Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Good morning. It's a blessed day, and I hope everyone is having a blessed morning. Welcome po sa ating daily inspirations. Ito pa rin po ang inyong lingkod, si Brother Leo Montales ng Urban Missionaries of the Heart of Christ. Mamaya-maya po ng konti ay babasahin natin ang gospel at magkakaroon tayo ng gospel sharing sa mga nais pong mag-greet, pwede rin. Or kung may mga prayer request po kayo, pwede niyo pong i-chat, pwede niyo i-send sa akin yung message. Kumusta kayo mga kapatid ngayong araw na Huwebes, July 20, 2023. Ang bilis ng panahon. Sobrang bilis. Ilang araw na lang mga kapatid, August na. No?
Laban lang tayo sa buhay, no? Mga kapatid, may mga pagsubok, hindi talaga yan nawawala. Whatever challenges that you are facing, uh, solusyonan. Parang hindi yata na music na pinapatugtog ko, no? Naririnig niyo ko yung music na aking pinapatugtog. Ha? Pa-comment naman po. So, try natin to. Wala ding music. Yan po ba naririnig niyo? Yan. Pati something music now. Anyway, that's okay. All right, we're going to read the gospel now, brothers and sisters, and share po tayo. A reading from the Holy Gospel according to Saint Matthew. By the way, usually I read the English Gospel, pero Tagalog na lang, no? Mabuting balita ayon kay Mateo, Kapitulo 11, versikulo 28 hanggang 30. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y pagpapahingahin ko. Pasanin ninyo ang aking pamato, at mag-aral kayo sa akin. Ako'y maamo at mababang loob, at makasusumpong kayo ng kapahingahan para sa inyong kaluluwa. Sapagkat maginhawang dalhin ang aking pamato, at magaan ang pasaning ibibigay ko sa inyo. Yan mga kapatid, ang gospel ngayong araw na ito. The Lord is telling us, come to me. Sabi sa English pag ano? Come to me, all of you who are weary and burdened. Sa mga napapagal dyan, at sabi kan sa tuyang tagurangnan, madya, magrani ka mo sa kuya. The Lord knows na talagang ang tao igwaning mga kapagalan sa buhay. Aware ang sa tuyang mahal na Diyos kan mga pagduro sa digdi sa kinapan. Na minsan wala kita sapat na pagkaon, may mga tugang kita minsan wara sa sapnaon, warang bagas. Totoo yan. Na-experience ko yan. Na-experience ko man girara yan digdi sa mission house. Ta kami po sadit-sadit na pious union. We are a very small religious group. Kaya minsan talagang dahil kaming sapat na pondo, dahil sapat na pagkaon. May mga tao minsan na pigtatamaan ng helang. Diba? Grabe ang kapagalan ng ani sa buhay. Wala budget pang pa-hospital. Pigtatamaan pa nin mga matitinding helang. Diba? Pag araw kayo ng sitwasyon talagang minsan kay mawawaran ka ng pag-asa. Diba? Gary, madidepress kang maray. And you might ask, why Lord? Bakit ako pa? Diba? Bakit ako pa? May mga pagkakataon na dahil na maintindihan ng mga nangyayari sa palibutan, right? Grabe ang pagtios, mahal ang mga presyo kan barkalon, tapos
madadangog ta sa radyo, mailig sa TV, ang mga liderista, ang mga leaders kan sa tuyang banwaan, kung ano-ano ang mga pigigibong kabalbalan. Imbis na gamiton ang pondo sa tama, minsan kukurap. Ining mga bagay na ini mga tugang nagkakausanin kamunduan sa tuya. Minsan nadidepress kitang maray dahil sa mga pangyayari sa palibot. Right? Grabe, no? Lagad, sabi ni Jesus sa Gospel ngayon aldaw, magrani kam sa kuya ng mga napapagal. Nata, ano ang mangyayari kapag kita nagrani? Sabi kan sa tuyang kagurangan na si Jesus, itatao ko sa induan kapahingaluhan. I will give you rest. Sabi pa niya sa English, take my yoke upon you and learn from me. For I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. Doong beses niya binanggit ang word na rest. Kapahingaluhan. Diba? Mga tugang, sabi nga ni Kansarong si Katuno na santo, sabi niya, our hearts are restless until they rest in you. Yan po sinabi ni St. Augustine. No? Our hearts are restless until it rests in you. Sabi ni St. Augustine. Ang gusto sabihin mga tugang, ang sa tuyang puso, dai makakanamit, makaka-experience nin kapahingaluan. Sagkod na dai ini nagpapahingalo. Sagkod na dai ini sabi nga ni, hanggat hindi niya natatagpuan ang Diyos. No? Hanggat hindi natatagpuan ng ating puso ang Panginoon, ito ay mananatiling restless. Ibig sabihin, walang kapahingahan. No? There's no rest without God. Sabi nga. Pag mayo ang kagurangan sa buhay ta, warang kapahingaluan. Maski anong gibuhon ta, no? Maski anong gibuhon tang lang ka. Give me something sa tuyang setting. Come in your own special way. Kaya baga ang tao, mga tugang, maski ano-ano na sa ang pagkikibot tangani sa nang maka-experience ng kaugmahan. In fact, tapos na pagkikibot ha, saro mo sa nang kayo talaga. Maniwala ka mo. So, yan, no? Kapos talaga na pagkikibot ha. Saro mo sa nang dahilan. Halimbawa, nagkatrabaho kita, nagkakaon kita, nagkakarigos kita, nagja-jogging kita, nagja-jollibee kita. Nata pagkikibot ay saro man sa nang dahilan. Dahil gusto tang maging mauma. Diba? Gusto tang maging maugma. Nagkakaon kita. Halimbawa, dahil pag gutom kita, nag-suffer kita. Nagtatrabaho kita. Pag nagtrabaho kita, nakasabang kita sa ako, nagsasweldo,
Magayon ang buhay pag may sweldo. Kaya, gabos na pigigibot ta, sarok man sa naang dahilan why we do those things, and that is because we want to be happy. Lagad, sabi nga ni, our heart is restless until it rests in God. Sabi yan ni San Agustin, our heart is restless. Sagkod na daita, nahahanap ang kurangnan, sagkod na daita, bigsusuko ang buhay ta buong buo sa kaburangnan. Restless niya. Sa Tagalogin ko dahil may mga friends tayo na hindi nakakaunawa ng taga-Bicol, hanggat hindi natin natatagpuan ang Diyos at hanggat hindi natin isinusuko ang buhay natin sa Diyos, ito ay mananatiling restless. Sapagkat sa Diyos lamang, mga kapatid, matatagpuan natin ang tunay na kaligayahan at kapayapaan. Our heart is restless until it rests in God. Yan po sabi ni San Agustin. At ang gospel ngayong araw na ito, mga kapatid, pinapaalalahanan tayo ay inaanyayahan ng ating Panginoon. Come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Hindi natin basta-basta makukuha ang kaligayahan, ang kapayapaan, ang stability. Hindi natin yan basta-basta makukuha, mga kapatid. Hindi yan basta-basta ibinibigay sa atin. Kailangan may gawin din tayo. Ang sabi ng ating Panginoon, come to me. Yun yung action na dapat natin gawin. Come. Lumapit kayo sa akin. Paano nga ba natin makukuha or mararanasan ang kaligayahan at kapayapaan, kasaganaan? Paano nga ba natin yun makakamit? Ang sabi ng Panginoon sa gospel ngayong araw na ito, come to me. Kailangan may gawin din tayo. Lumapit kayo sa akin, ang sabi ng Panginoon. Yun yung dapat nating gawin. For us to experience happiness, for us to experience success, for us to experience peace, for us to experience the true meaning of life, we must come to Jesus. Pero anong ginagawa natin? Minsan, hinahanap natin ang kaligayahan. We keep chasing happiness by running away from Jesus. Dahil minsan nakala natin, ang ibig sabihin ng happiness ay pleasures. Diba? Minsan iniisip natin, happiness means pleasures. We must enjoy all the pleasures in life. We must drink, we must smoke, we must use drugs, we must have sex, we must become wealthy, we must buy cars, big houses, we must be able to travel to different parts of the world. For us, ganyan ang definition natin ng happiness. We think that happiness means pleasures. Brothers and sisters, do not be fooled. Happiness does not mean pleasure. Happiness means peace of mind. Happiness means being one with our Lord. Feeling secured because you know that you are with Jesus, and one day when you
pass away. When you die, you will be with Jesus for all eternity. That is happiness. Kumbaga, sabi ko nga kanina, na-share ko na, lahat na ginagawa natin dahil nais natin maging maligaya. Kumakain tayo, nagtatrabaho tayo, naliligo tayo, lahat na ginagawa natin yan because we want to be happy. Right? Pero minsan, hindi tayo nakafocus. Ang akala kasi natin, ang kaligayahan ay makukuha sa pag-inom ng labis-labis, pambababae, panlalalaki, panlalamang sa kapwa upang magkaroon ng pera. Diba? Akala ng mga politicians, ang kaligayahan ay makukuha sa milyones na ninanakaw nila. Ang akala ng mga babaero, ang kaligayahan ay makukuha sa pambababae. Diba? Hindi natin, nakakalimutan natin palagi. Iba ho ang happiness sa pleasures. Iba ang kaligayahan sa pleasure na naibibigay ng mundo. Bait lang yan eh. Bait, pain. Ang mga pleasures na yan, pain yan ng dyablo, mga kapatid. Ingat po tayo. Ino-offer sa atin ang pleasures at tayo ay nililin lang ang sinasabi sa atin ng dyablo, ito na ang kailangan mo, ito ang hinahanap mo, kapatid, sabi ng dyablo. Diba? Lahat ng ginagawa ng tao ay dahil gusto niya maging masaya. Ito na. Ino-offer sa atin ng dyablo. Ito po. Maliho yun, kapatid. Iba ang happiness sa pleasures. Kahit tapakan mo ang sarili mo ng pleasures. I need you. Habulin mo lahat ng pleasures sa mundo. You chase all the pleasures in this world. Your heart will remain empty and restless sapagkat hindi mo pa rin natatagpuan ang kaligayahan. Si Jesus na siya magbibigay sa atin ng tunay na kaligayahan sa ating buhay dito sa mundo at pagdating ng araw. So, mga kapatid, ngayong gospel na ito, tayo ay pinapaalalahan. Come to me. Yun yung action na dapat natin gawin ang lumapit sa Panginoon upang maranasan natin yung happiness na hinahanap natin. Healing power. Touch me and make. To share ang kapatid ang ating podcast, like ang ating page at share ang videos. May mga prayer request po kayo, mag-chat lang kayo sa akin, mag-PM lang kayo sa akin. Pwede niyo akong i-add sa Facebook. Brother Lee Magdalos. See you tomorrow. Dapat lang. Holy Spirit, I pray. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay
na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.